Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Bago kami lumabas ng kwarto ni Kali, hinila ko muna siya kasi gusto ko siyang pasayahin. Hinila ko siya at idinikit ko ang tenga niya sa dibdib ko. Nahiga ako para hindi siya mahirapan. Ewan ko ba kay Kali? Iba ang iniisip niya. Ang dumi ng utak. Oy, Kali. Ano na? Masaya ka na ba? Napakinggan mo na ba ang pagtibok ng puso ni Japet? Wika ako. Kaso, hindi nagsasalita si Kali. Nakapikit lang siya na tila ba pinapakinggang mabuti ang bawat pagtibok ng puso kong galing kay Japet. Kaya naman, pinabayaan ko muna siya. Siguro, kaya lang mabait sa akin si Kali. Kasi, nasa akin ang puso ng taong minahal niya. Marahil, yun lang talaga ang dahilan. Pero, bakit kaya ganito ang nararamdaman ko kay Kali? Parang gusto ko na lagi siya makita at makasama. Dahil lang ba din yun sa bagong puso ko? Pero yung isip ko, bakit ganun din? Parang tila ba pareho ang nararamdaman ng puso at isip ko? Eh, hindi naman ako inoperahan sa ulo. Ay nako, bahala na nga. Basta, pasasayahin ko si Kali. Kali, akala ko ba aalis tayo? Wika ako. Ah, oo nga pala. Pasensya ka na. Pakiramdam ko kasi kinakausap ako ni Japet mula sa puso mo. Wika ni Kali. Parang tama nga ako. Kaya lang siya ganito kasi dahil sa puso ni Japet. Ah, okay. Wika ako. Tara na, bumango ka na dyan. Wika ni Kali, kaya ito. Pagkalabas namin sa bahay, dumaan ulit kami sa pilabil. Pero sa pagkakataong ito, medyo kaya ko nang tumulay sa pilabil. Di na ako nahuhulog. Kali, saan tayo pupunta? Wika ako. Basta, sumunod ka lang sa akin. At saka, alam ko na magugustuhan mo dun. Wika ni Kali. Kaya ito, nakasunod lang ako sa kanya. At nung makarating kami sa kalsada, eto, sabay na kaming naglalakad. Ang ganda talaga dito kay na Kali. Sa gilid kasi ng daan may irigasyon. Tapos, madaming bata ang naliligo. Nakakatuwa. Ito yung mga di ko naranasan nung bata pa ako. Nakakatuwa yung mga batang hubo na naghahabulan. Kali, ganito ka din ba nung bata ka? Wika ako. Oo. Ganyan na ganyan. Parang dumagat tapos hubot-hubad kami ni Japet na naliligo dyan sa irigasyon na yan. Wika ni Kali. Parang gusto ko tuloy maligo sa irigasyon. Parang ansaya kasi kaso mainit. Baka mangitim ako. Kali, saan ba tayo pupunta? Wika ko ulit.
Nandito na tayo. Wika ni Kali. Sumilong kami sa isang puno na may nakataling kalabaw. Tapos, umakyat si Kali sa puno. Akala mo eh, unggoy sa bilis ng pag-akyat. At nung nasa taas na siya, ayun, may mga nalalaglag ng bunga ng puno. Sampalok pala yung inakyat ni Kali. Naglalaway tuloy ako. Kaya eto, pinupulot ko yung mga inilalaglag ni Kali. At para di ako maglaway, tinikman ko yung sampalok. Grabe, napakaasim kahit hinog. Grabe talaga. At pagbaba ni Kali, eto, natatawa lang siya sa akin. Tom, gagawin natin candy yan. Alam ko na, magugustuhan mo yun. Tara na, umuwi na tayo. Wika ni Kali. Kaya eto, umuwi na din kami agad. Yun lang pala ang kukunin niya. Akala ko naman eh, may kakaiba kaya isinama niya ako. Kaso, eto, nung papunta na ulit kami sa bahay nila, nagpaiwan ako. Kali, susunod na lang ako. Dito muna ako. Papanoodin ko lang yung mga batang naliligo. Wika ako. Ah, sige. Sumunod ka agad ah. Wika ni Kali. Kaya ito, iniwanan niya ako. At ito, naupo lang ako sa tabi ng irigasyon. Habang yung mga paa ko eh, nasa tubig na. Tapos, may lumapit sa akin na bata na napakaitim. Sunog na sunog eh. Nasobra na siguro sa pagligo. Kuya, ang pogi mo, hindi ka taga dito no? Wika nung bata. Oo, hindi nga, paano mo nalaman? Wika ako naman. Wala lang, kuya. Gusto mong maligo? Wika ng bata. Ayoko. Baka malamig. Wika ako. Tapos, naglapitan na sa akin yung mga bata at ang ginawa nila, binasa nila ako. Nakakainis. Kaya eto, wala na akong choice. Nagubad na ako at naligo na ako sa irigasyon. Ang lamig ng tubig. At ang sarap maligo. Tapos yung mga bata, eto. Tanong ng tanong sa akin tungkol sa sugat sa may dibdib ko. Kuya, bakit ka may sugat? Wika nung maitim na bata. Kasi, pinalitan na yung puso ko. Wika ako. Pwede pala yun, kuya. Alam mo ba, kuya? Namimiss na namin si Kuya Japet. Lagi din kasi siyang naliligo dito kasama namin. Kaso wala na siya. Kaya nga ang lungkot na ni Kuya Kali ngayon. Wika ng mga bata. Alam nyo, mga bata, puso ni Japet ang inilagay dito. Yung tunay na puso ko kasi may butas, mahina. Kaya pinalitan ng bago. Kaya eto, yung puso ni Japet ang inilagay dito. Wika ako. Pero kuya, alam mo, simula nung nawala si Kuya Japet, naging malungkot na si Kuya Kali. Pwede po ba na ikaw na lang ang magpasaya ulit sa kanya? Wika ng mga bata. Oo naman. Ako nang bahala sa Kuya Kali nyo. O siya, tara na. Maglaro tayo. Wika ako. Kaya ito. Naglaro na kami ng mga bata. Para din akong bata. Ang pagkakaiba lang eh. Mga nakahubo sila. Di naman pwedeng maghubo ako. Kuya,
dapat naghubo ka na din. Wika nung maitim na bata. Hindi pwede. Big boy na kasi ako. Tingnan mo oh. Big boy na. Wika ako. Tapos, ipinasilip ko yung akin. Kaso, nagkagulo yung mga bata. Lahat ay nakisilip kay Chubby. Mga lokong bata. Kuya, paglaki ba namin, magiging ganyan na din yung amin? Wika ng mga bata. Oo, magiging ganito na din yung mga yan. Tapos, bigyan nyo ng pangalan. Wika ako. Eh, kuya, anong pangalan ng sayo? Wika ng mga batang loko. Ah, eto si Chubby kasi mataba. Wika ako. Natawa na lang ako kasi may kalokohan ako na naituro sa mga bata. Ay, nako. Tapos, eto. Naligo lang ako kasama yung mga bata. Di ko na nga napapansin na ilang oras na din pala nakalipas. Parang hapon na. Kaya eto. Nung mag-uwi na, umuwi na din ako kay Nakahali. Naligo agad ako dun sa poso nila. Kaso may problema. Kaya tinawag ko agad si Kali. Kali, tulungan mo ko. Wika ako. Oh, Tom. Anong nangyari sa'yo? Ang itim mo. Naligo ka dun sa kanal, no? Wika ni Kali. Grabe ka naman sa kanal. Irigasyon kaya yun. Wika ako. Ay nako. Kanal yun. Pero anong problema ba? Wika ni Kali. Kali, di ko matanggal. Wika ako. Tapos ipinakita ko sa kanya yung dalawang rambutan ko. Loko ka talaga, Tom. Lintayan. Ikaw kasi. Naliligo ka sa kanal. Ayan tuloy. Kinapitan ka ng linta sa itlog. Saglit lang. Kukuha lang ako ng asin. Wika ni Kali. Kaya ito. Bumalik ako sa poso. Pagbalik ni Kali, may dala na siyang asin. At ito, inumpisahan na niyang tanggalin ang linta sa itlog ko. Kaso, nakikiliti ako. Nagagalit tuloy si Chubby. At ito, habang tinatanggal ni Kali ang linta, di ko na talaga kayang pigilan. Kasi naman, si Chubby, bigla na lang naglaway. Ayun, sapul sa mata si Kali. Nako, yari ako kay Kali. Nabulag ata siya. Kasi naman, nakiliti ako. Ayan tuloy. At yung linta, ayun, natanggal na niya. Nakasimangot si Kali. Ako naman, nakangiti lang. Nagalit ata. Di ko naman sinasadya. Kasalanan ng linta yun.